guys, we just woke up and we remember na it's 11.11 right now and it's on sale in Lazada. No? Yes, it's on sale in Lazada. So we are going to order. Char! Doon na gawing kwarta! Order. Hindi lang magkuhan. Ang wallet, tag 90 na lang. Palit na mo. Oh my gosh. Jumper. We have here, shower. Rain shower. Ganyan. Pwede palit to niya. Ibabalik niya. Dog snacks. OMG! Ano, nalita niya itong... Ala! Gusto ko ni traveling pack. 59 na lang. Uy, nice na Organizer. Ano ta? Organizer, guys. I-English na? Yes. Ito yung ito yung gift ko sa kay Carlin, kay Jaja, kay Ningning nung last time. Pero pagbili ko nito 100 plus. Ngayon 51 na lang. So, may sabi? Ano mga? Organizer. 59 po. Para sa towel. Lahat. Mga undies, mga damit. At least organized na siya. Ilagay mo na lang sa baggage. Organized na siya. Diba? Bili ako nito pang gift. No? Pang gift ulit. Add to cart. Guys, add to cart na ta. Bakit nakatay sa akin? English man to sa akin. English mo na. Color family. Hala! Color family. Pink. Anong pareha sa imong wallet doon? 54 man. Original guro ni. Ano ato mga imitation na. Dili! Ting! Anong dugay naman ka na ako? Ang anong pa mga... Likod mga... Siguro ba? Pero Dili! Anong gina siya? Online man, ting. Budan sa gid sila. 300 ito yung original price. Mga kaayo Atik-atik yun. na nila. For me. And I don't know. I will buy this. Ano dahil ng Forever Young? Pink? You want pink, ha? Forever Young? Forever Young. Masa nila? Wallet pa. Ano man tao sa... Kita ko yan sa mall eh. Ano to Forever Young? Pink na lang, pink. Girl kasi tayo, pink. OMG! Marami na Dapat ako. bayaran mo na this day. Kay 11.11 lang. Pwede man cash on delivery. Ano? Oh. Diba? Cash on delivery sa Lazada. Ay! Nako! What else? Hi, Hindi mo malit ang Kibi! regalo, no? O sige. Malit para sa Pasko. Nag-send si Carly naman. Lahat ka. Wala. Nag-record lang. Ano pa ba? Hala, ano, I don't like that. I don't like that. Ang oil nga, 28 na lang sa 42. Kailan yan, meron din sa mga yan. Birthday ng King, meron na namang sale. December. Birthday ng King. Laundry, drying rack, garment rack, cloth hanger. Oh my God!
Tapos, dustbin with anti 69 baht na lang from 230. Ito Samsung UHD 4K curved smart TV 65 inches. 29,890 na lang from 47,900,000. Grabe guys. Hindi tayo makaka-afford niyan. Wala tayong pera. Yung ma-afford natin ay yung mga tag 100, 100 below. Small things ba? Mga maliliit lang talaga kasi wala kaming pera. Ganito yung buhay abroad namin. Wala kaming pera. Message ako. Ay, nako. Ano pa ba? Ano pang hahanapin natin dito? Ay, kailangan ko ng speaker! Laptop, dito siya nag-order. Madali. Wala po, hindi ko makabili dyan. Yung backpack ko. Okay, hindi mo naman. Camera. Kailangan ko ng camera. Soundproof. Soundproof! No! Mag-search na. Mga barato lang. Ayan, hala. Oh my God. Overseas, welcome to open your LAZADA Global Collection Journey. You've selected a product which is shipped by international sellers. There is no additional cost. The stated price includes customs, fees, and import duties. To make sure the product meets your needs and expectations, please read the product, design, product details, warranty, return policy carefully. Ano dito ba? Na maghangin bitaw, te. Pag maghangin, dili siya na ano ang sound. Ang sound ba dili? Di ba na, usay kung mahangin, maana mo, shhh, na meala. Tapos kung mag-vlog ka, tapos naka sa outside. Madugan ang mga. Oh my gosh. Pila? 916. Delivery days 9 to 30 days. Makaswede pa na. 9 to 10. Ganyan o. 900 ka na lang siya. Bulak lang. Saan ba yan nilalagay dyan sa ating camera? Mayroon nga ano, 1,008. Guys, really to 1,008. Mayroon din naman. Takot ako bumili dyan sa LAZADA. Baka hindi maganda. Hindi maganda. Baka magsisi lang tayo. Categories. How about we'll buy wardrobe?
shoe organizer ko, guys. Ano na siya? Sira-sira. Hindi naman sira. Parang ano naman. $149 na lang! May cover pa ito. Ganito naman, yung isa. Mas nindot ni Tio. Pero murag box. Na shoe rack. Murag box. 29? Pero isa... isa ang 29? Oo. Bilhin mo ng ano, individual. So kung magdaghan pa nga managhan. Diba? Naman siya exhaust, oh. Naman siya buslot. Di maabugan. Pero wala akong shoes. Wala akong shoes pala. Pangit pala ng mga shoes ko. Ay. Sige, hindi ako nito. 1, 2, 3, 4, 5. Na natin sa cart, guys. Sana maganda ang ano nito. Oh my gosh, marami na ako. Five lang pwede. 5 lang pwede. Ay, ayaw. Pwede. Ayaw man, bakit?
and enjoy free shopping or salary option. So, ito na yung nasa cart natin. Ito yung shoe rack. Ito yung organizer. Ito yung coconut chips. Yung upuan, chair cup holder na ganyan. Pero inaisip ko kung bilhin ko ba yan o hindi. Parang ngayon. At saka ito talaga yung kailangan ko. Yung juicer, blender, at saka comfortable velvet coral things naman. Haha. Oh my gosh! Guys. Very sad. Walang cash today. Guys, tapos na tayo mag-order. Tayo na lang natin mag-unbox tayo pagdating. Lahat ng mga order lang natin sa LAZADA. Yan, balot. Guys, kaya na ng balot. Sino ba gusto ng balot? Gusto kasi. Dapat magkain ng balot. Basta na ay ugat-ugat kita na.
Yo, panalunod to. Tampalang ng tubig. Ha? Pagpalang ang tama, anak. Yan, sayo-sayo. Okay naman. Balot, pa more. Ay, te! Makaya. Next, Balot sa pamahaw. Hala. Baliktad! Ay! Baliktad! Patay, liya. kita na yung mix ano sa tiyan. Sira ako eh. Tao na na. Kaso ka na ang kanalitin. Balot! Lami kayo! Oh my gosh! Nasawa ra! Nabustot na gid siya! Tay, kaunting balot buntag. Sa Pilipinas, kay gabi eh. Macam fokus eh. Dulu, sorry ah. Kira ya. Siya mo focus ay sa mo. Oh my gosh. Ano ganyan mo? Tapang i-post ko eh. Guys, sabihin. Kami kati, uy. Wala akong ganahan mo. Ay, balot anak na. Bakit? Hindi ako okay. Ah, man, ibutang ko niya ka lang. Dure. Okay, sa kasanan. Dure. Lupuan. Ang sarap. Na, LeeAnne kita. Ayaw na. Sisilip lang. Ano siya? Salad. Tofu. Plus balot. Another salad. Ano ba rin? Lamig din siya ng polio. Hamam. Hindi siya slow. Ay, sarap. Hala! Bali na po. Wala siya sabaw. Ah, ito. Pinoy. Pinutay. Benoy. Pinutay, git siya. Ay, sa ikaw hindi. Si ate to, ate to. Natural Guys, Mine. ano si ate? 15 days. Nga. Ikaw balot itlog at hapon luto na lang kag itlog. Special ba nga itlogos? Oh, hala. Ila mo kag yellow basta balot kay nang itlog dili. Wala na magkaan. Mo ba? Nga, balot. Balut? Ayun, balut. Balut?
Ikato apa nga ilahinin sila ka days. Masa ka Balut? Mapang... Sila kayo Balut. Oh my gosh! Look! Ngayon ka nga. Napag-asin days ako sa restaurant. Lame. Ang tofu guys. Wala. Guys, ang kita beda sa kutang naum. Ito ang kutang naum. Oh my god! Pinoy. Pagkaano ba? Pinoy. Nindot tayo na pagkaano. Baga? May ganito kang panupanuhan. Ay, pagmangkon nga na. Wala tao pa. Hindi na kung nasa mong dito sa MMA. Tapos pag umanong picture ka na sa video. Yan simple na to. Isa pa kay ate ya, tuwa na ka rin. Pag ano, piso ya.
ayo yo. Yo, yo ganyan. Bakul ka? Ano bakul ka? Sana ka na? Ayan, uwi niya lang siya. Uwi na nagkantala. Kamatay na siya. Pwede na? Oh, uwi na nagkantala. Abad. Sige na po ang kanta na. Oh, iya, kanta. Uwi na. Dili ba? Hindi man. Balot sa spray? Wala na kanta. Ay! Wala na tayo sa gulo. Wala siya. Play niya. Play niya. Hindi nga kanta. Sa class mo siya. Ang nangyayang kwan baka